Guys, morning. So, ngayong araw, gagala ako ngayong araw sa isang lupain namin. So, bibisita lang ako dun kasi ngayon lang ako makakapunta doon. Ayan, so medyo malayo-layo at saka yung daanan dito is madaming kahoy na nakaharang. So, kasi dala pa ng bagyong bagyong Tisoy. So nakikita nyo meron akong dalang karit at saka itak. Mananaga ako dun sa isang lupa namin, kung sino aabutan ko dun. Napaka-violente ano guys. Joke lang yun syempre. So pupunta lang ako dun. Ito, dinadaan ako medyo ano siya, tawag dito, medyo makikot yung daan ko dito guys kasi papunta ako dun sa isang lupa namin. Tingnan nyo guys yung tingnan nyo yung dadaanan ko dito. Yan guys, daan ko. Oh. And so lahat, madaming nakahambalan dito sa kalsada. Ito guys, kaya lumalim yung daanan dito is dahil sa baha lagi na, kasi dati binabaha tong lugar na to, so dito dumadaan yung tubig. So kung nakikita nyo, itong lupa yan hanggang dyan. So dati nandiyan dyan, kapantay lang yan yung itong dinadaanan ko ngayon. Pero ngayon sobrang taas na ng sobrang taas na ng ng daanan dito. Madaming nakahambalan dito sa dadaanan ko. Ayan. Ay, may mga kahoy na nakahambalan dyan. Ito natumba yan dahil nung bagyong Tisoy. Yan. So medyo malaking puno. Oh my gosh. Ayan pa. Oh. Yan guys, dinala ko kayo dito sa pasukal na lugar. Ayan. So di ako nagmotor ngayon kasi alam ko yung dadaanan is ganitong klase, kaya ayan, as expected ko hindi rin ako makakapasok dito, papunta dito sa isang lupa namin. Ayan. Ito guys, yan dala pa rin ng bagyo yan, hindi amin yan kinuhanan ko lang. Okay, here we go guys. Nakarating na rin ako dito sa lupa namin. Ayan. Ay. Makikita nyo yung mga nyog, wala kalbo. Ayan. Oops. Muntik. Ayan. Ito, mais, sweet corn yan guys. So tagal-tagal pa yan, mga 2 months pa yan. Ayan, hanggang dun sa dulo na nakikita nyo, sa amin yan. Ayan.
Ayan, so may mga tanim dito. Sweet corn na mais. Buti hindi to inabot ng bagyong Tisoy. Kung hindi, yare. Ayan, yung kubo-kubo na ginawa para pahingahan. Yan, sira. Papahinga muna tayo. Ayan. So yun guys. Kulay lang yung ano, kulay yung tumubong mga mais dyan. Ayan. Dito muna kayo sa farm namin. Ayan, yung mga nyug dito guys is pinaganda na. Pinutol na yung mga nyug dito kasi sobrang tataas. So katulad nyan. Ayan. Then, like that one. So, coconuts already higher. So they need to cut that one. So that is the new coconut. Yeah. So it takes more than 5 years to grow, and para magkaroon ng bunga like that one. So yan, mga nasa age 10 years old na yung mga yan, yung mga coconuts na yan. So ito mga bago lang yan, mga new planted lang yan. Buko guys. Hi guys, so since first time ko dito ngayon, so kakain ako ng buko. So meron akong hinandang buko para kainin. So tara, kain tayo. Ito guys, dito lang ako kumain kasi nandito lang naman ako sa ilalim ng kanyugan. Ayan. So dito na ako kakain. Kahit isang piraso lang, okay na to. Ayan. So kukonti na lang yung manyog namin dito guys. So hindi nagaanong madami. Kasi pinutol na lahat ng mga past years. So kaya nagtanim sila ng mga panibagong ano. Nagtanim sila ng mga panibagong coconut tree. So kain muna tayo guys. Sana ito kung sino man may gusto nito. Hagrin nandun. Kain tayo. Sa dulo. So yan. At uwi na tayo guys. So naambon na rito. So tapos sa trabaho ko dito, tapos na bumisita, nakapagbuko na, may dala pang baon. So ayan, check ko lang yung mga pananim dito. Ayan. Needed na buhay. May dala-dala pa rin ako. Wala nito guys sa Manila. Dito lang yan sa probinsya. Kasi hindi uso yan sa Manila. Ayan. May itak at saka yan. Ayan. May karet to. So ayan. So, uwi muna tayo. So pagod na rin ako eh. So kailangan ko na magpahinga. Mamaya matutulog ako. Pagod. Layo pa naman ito.